Welcome back to my YouTube channel, Australian and Bisaya. It's Jane here. Today, karon na happy Sunday sa inyong lahat. Hope walking on mang birthday, Ito tayo mag-party sa bahay ni Ate Maria. So, God is live. So, yan. Welcome back to my vlog. Today, nagawa ko ng cheese platter para sa aming Sunday get-together sa bahay ni Ate Maria. So, yan. Yay! Drink. So, let's go party! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Australian ang Bisaya. Karon nga video na ata sa bahay ni Ate Maria og ni Jan. Kaya na ay party karon. So, at tapos may handa tayong palaro kung may time tayo later. So, yes! Barbecue tayo. It's just all very panic. Sometimes hosting a party is a bit what you call this? Last minute rush. Something like feel worried or like if you've done everything. So guys, nag-barbecue tayo. So yan, ang barbecue natin. Dito tayo sa bahay na nila ni Jack. So yummy barbecue. So may sausage pa dyan si Buddy. Hindi nagbabantay ka, Buddy? Yay! Party begin! They're not ready yet. Well, Buddy, don't get your share, Buddy, okay? Salt and pepper and lata. Barbecue natin. Ato, nagbablog na si Jen. Come on, Dai. We miss. So, hello guys. So, yan. Maghanda na tayo ng pagkain natin. So, ganun. Mamaya na yung barbecue Jen, para di lumamig. So, guys. It's live. Saan today? Para dulot-dulo yung kanin. Yung kanin, importante. So, yan. Ihanda na namin yung mga pagkain namin. It's live ni Ate Maria. Yum! So, nandito na sila, bye! Hi, te! Let's the party begin! Hi! Nandito na sila, Ana! Hello! Hello! Asan si Atilita? Next na kami na. So, ito na ang pinaka-ano na part. Challenge. Sandali na lang yung alin, yung balat, yung skin. Yun. Matalas-talas pala eh. Saan ba tayo? Galing. Parang nag-aaral ng ano. Parang cutting of lechon. Ano werte pala free? Parang hirap mahiwa ng Left-handed. parang hindi tama ano. Matatalino daw yung mga left-handed. Sila. Pag magkakamay ka, left hand, right. Patrabaho lang. Hi. So pag maghugas ka ng puwet, Wala. Mahantay ka sa kay Mike. Hello.
natin guys. Yung food. Food is life. Ay! Sabihin ko sana, asan mo yung mga bata kaupo na eh. Sani-sani. Ang nakilang bakuran. Nagugutom na. Nagpunta sila ng beach. Kaya pala wala si Riri. Kain na tayo. Yun ang food Ano natin. si ate kakain na daw tayo dito? Kaya nga. Ayun ko lang to kasi mga gutom kami ate. Hmm. Kaya nga yun. So yan. Magkainan na tayong lahat. Napicturean mo na dahil. Ay hala, video pala yung ginagawa ko dahil. Sige, sige. Ano yung paano ate? So dito, magpicture muna tayo. Saan naman sila? Okay na ako tete. Magkamaya ko. Marami talaga. Sana yung tagbalay. Ay, shot talaga. Ito. Halina't kumain na. At Sabi ko magkamay ako. Lulukot na nga eh. Lulukot. May ano pa pala siya. Asan na ba yung host? kain na na. Hostess? Hoy, hostess. Asan na ba sila si? Si Mary. Busy. Iwan ko ng hostess. Hindi. Mainit? Yung ano? Yan, oh. Wala na ata, mainit. Ito lang basahin yung mukha. Asan ka ba? Upo ka. Saan? Saan mainit? Naroon sila. Yung talong. Ako talong ko. Saan na yung... Wala kayong... Sino nakita ng ginagawa ang Dailin? Lisa. Alam ko na yun. Tingnan natin sa barbecue. Paano nung? Mami! Halika na, Mi! Paano nung sila? Halika. Kain pa sa asin. Walang lemon si ate. Meron siyang lemon dyan. Yung malaki ka. Pagkadili mo. Ay, nilagyan naman niya. Ay, buho. Yun ang tagang pagkasan. Ano ito para makatawa sa sabay. Kakain muna kami ha. Kain mo na kami. So, nandito na si Auntie Ima. Oh. Dito lumabas na si Ate Maria. Tapos na kaming kumain. Tapos, kayo na. Yun na lang yan. Malamig. Wala na. Hoy, ano nang gina? Ogas na kayo? Wait. Ima. Bakit ka kumain na? Mayroong ano dito? Yung barbecue mo. Ay, ang dami na ng plato ko eh. Ha? So, madami parang hindi pa rin nakukunan yung pagkain, oh. Sa tawan ng juice ba, no? Yung barbecue mo, naubos na. Sino nagluto nito, Jen, ng ulay? Si Len. Parang pinakbet. Bumalik si Pat.
So yan si Ate Ima, late dumating. Charot. Diyos, hindi naman late. Bestie. Ang lamig na dito. Doon na tayo sa loob, Ate Maria. Wala kasabay si Michael. Sa kanilang bagoong nila. Ano? Yung ano yun? Ginamos? Tabus. Views na uyan. See? Ate Maria, hindi kayo ng mga pansit at danda ng pansit na niluto. Don't worry. Sige, no? Teterahin natin yan. Tikman natin itong bagoong natin. Ano kaya nasa ng barbecue? Masa natin. Sticky rice. Yum. Isip ko. Siyang ano eh. Leche plan. Oh, may leche plan. Tapos na kaming kumain. Nagwawire na kami. Ana. Ay, si baby naglalambing. Kami niyo po. Basta sasakay na kami sa inyo. Hindi kami. Tagaya na. Inom mo na. Hindi naman kami. Kasi sinisipin yung sa amin eh. Tapos kami na naman tatlo. So yan. Rihanna ako, silo. Kami ni Paul walang problema. Happy na ang lahat? So, hello. Ngayon, maglaro na tayo ng games. Charot. So, cheers tayo, guys. Hindi pagkain mo? Hindi rin yung pagkain. Yum. Ay, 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 ay. Amo na, amo. May Ano sagot? Yes, yung tamang sagot. So, ho. So, yan. Ito yung pang-preview natin ha sa ngayon. Basta makaangat-angat tayo ng konti. Mag-live tayo? Hours. Hoy, yung mga winner. Yung winner. Kapili ako nito. Oh, ano yan? So, ang mga winner sa ating palaro, chocolate lang muna tayo, no? So, pag makapahod na tayo, cash na. Sarap ito na kinkam. Game pa tayo, charot. May pag-games pa. Meron pa, dalawa pa. So, pili yung ano gusto mo. Gusto mo July. Milky bar ako guys. Ako muna na po. Darling. Si Paul, ano, pili siya kasi nanalo siya. Iyan, something tanto ito. Ako meron pa rin. Si Mark. Paul! Si Lani, fry ito. Ayan, sa'yo. Oh, mag-uwian na kami. Thank you very much. Sa Kanina sila tatawag. magandang host. Kasi nila outbreak yun din eh. Ate Maria, andyan. Guys, Bye-bye. next game ulit, ha? Next time. Bye. Ingat. Thank you, Ate. Good night. Good night, everybody. Mama, chuk chuk.